pilian na. Ikaw mo yung alpha alan sa pamilya. Sa pamilya namin, hindi. Sabihin ko sa iyo, totoo. Hindi ako. Inday. Kung sabihin sa Inday, ganito yan. Sa pamilya namin. Siya yan. Ngayon, si Pulong, ambisyoso yan sa Congress ngayon. Pero itong si Bastian, ang gusto niyan, babae lang. Pasyal, kung ano, gawin. Tapos ayaw tumakbo. So tinawag siya ni Inday. Sinabi ni Inday, ano, tatakbo ka hindi? Sabi, sige na lang te, magtakbo na lang ako. Kasi nung maliit pa makita ko si Pae ni Inday, lumilipad talaga hanggang kusina. Takot sa... Pati yan si Pulong. Yung Pulong na yan, palasing-lasing. Hanggang niya, tawagin niyo si Inday. Kung na yan si Inday, straight yan, basta kinasusuka na. Takot niya sa kapatid nilang babae. Lumaki sila, binubugbog kasi ganito. Sabi ko sa kanila, huwag ninyong saktan ang kapatid ninyong babae. Kasi bubugbugin ko talaga kayo. Sabi, siya man, una pa, sinuntok niya ako, sinipa. Hayaan mo, gago. Lalaki ka, magpakalalaki ka. Hindi ka, babae yan. Inaglaki yan si Inday, suntok dito, sipa doon. Nung lumaki na talaga sila, wala na silang magawa kasi totoo. Yun doon kasi dahil ko, wag na wag din yung saktan ko. Pag sinaktan mo yung babae, yung kapatid din yun, mag-iisa lang eh. Talagang bubugbog, ikaw ang bubugbugin mo. Kaya si Inday lumaki, puro